Once, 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 once. Nagpunta ko sa hospital sa Manila, sa St. Luke's, doon ko na-discover na napakarami ko pa ng sakit. Sabi nila, ng doktor is osteoporosis sa heart, saka yung diabetic. Ano nangyari sa inyo? Sinugod ako doon sa St. Luke's, doon na ako na-confine. I stayed there for 8 days. Anong nangyari sa ospital? Hindi ho ako naglalakad, basta nakahiga lang, kakain ganun lang, pero hindi ako makapuwersa. Hindi nyo kayang tumayo? Hindi ho kayang tumayo. Hindi nyo kayang kumilos? Hindi kayang kumilos. Kasi nakahiga lang po ako. Kung nakatihaya, tihaya. Kung tagilid, ipatatagilid ako ganun. Pag nadudumi kayo gamit ang bedpan? May bedpan. Pag umiihi kayo gamit Yung sinusuot. Ano sinabi ng doktor? Yun nga ho, kung na sakit kong yun, nagagaling daw. Kailan? Kasi sabi ko nga nun sa doktor, baka pwedeng uuwi na lang kami kako doon na lang kung magpagaling. Obserban daw muna. Nung tapos na ganun, pinayagan kami umuwi. Kaya lang, babalik-balik kami doon sa St. Luke's for check-up. Nung lumabas kayo ng ospital ng St. Luke's, anong pakiramdam nyo? Alam mo na bago. Naka-wheelchair akong dinala ron, naka-wheelchair din ako umuwi. Anong kinalaman naman itong herbal ni Ray Herrera sa karamdaman ninyo? Yung balay ko po kasi, marami na akong ospital. Kung saan-saan na rin, malaki ng gastos ko. Na sa awa siguro, dalhin daw ako ron. Nung puntahan ko si Mayor, ng gulay, nakahiga ron sa kanyang bed. Tapos, nailabas namin siya, kinarga namin sa wheelchair, tinulak namin papunta sa sakyan. Makarating kami kay Dunga sa herbal na sinasabi nila, binaba namin, naka-wheelchair din. Pinainom siya, tapos, yun nga, binigyan din siya ng kasiguraduhan tungkol sa kanyang kagalingan. Si Mayor Natividad, nung makita ko siya, kalak ng kanyang mga kamay, upak pa ang mukha, hopeless na, wala nang kapag-asa. Bedridden na lamang. At maraming hospital na pinagdalan. Yung kahuli-huli ng St. Luke's, umubos ng milyon. Pinawi. Kaya mabalitaan ko dinala lang kay Karen na herbal dito sa may gawing Talavera. Dinala ko doon sa bahay ni Kare Herrera, naka-wheelchair ako. Dahil hindi ko naman kaya tumayo talagang hindi na kaya ng katawan ko. Pinainom ako nung Kings. Nung tinitignan niya ako, gagaling kaya yan. 3 araw lang, gagaling na yan. Kaya nasabi ko tuloy sa sarili ko, kaya bang naman ka ako nitong herbalist na ito. Sa awa ng Diyos, inyuwi rin ako. Okay. Nung nakauwi ako sa bahay, binilang ko nasa isip ko yung 3. Maghapon, magdamag. Nung umaga, madaling araw, bumili akong ganun. Parang magaan yung katawan ko. Parang wala akong karamdaman. Bumangon ako. Himala, sa awa ng Panginoon Diyos, nakaupo ako. For the first time na nagamit ko yung kamay ko na tinukod doon sa gilid ng katre ko, tumayo ako, nakatayo ako. Diretso kaya sabi ko sa Panginoon, salamat po ako, Panginoon, nakatayo na ako, makakalakad na ako. Tinansya ko muna yung sarili ko. Malakas naman ang tuhod ko, malakas naman pati kamay ko. Nakita ko yung thermos, kinuha ko na, pumasok na ako sa banyo. Hihiyaw yung anak ko, talas 4 na . Tatay ka, nasaan ka ba? Sabi ko, nandito ako sa banyo. Sinong kasama mo? Ako lang. Ano? Nung lumabas ako, yun, paakap na anak ko umiyak. Nauulit-uli, ako naiyak talaga . Ilang buwan yun ang ginagamit simula noon hanggang ngayon ng King's Herbal? Hindi lang 3 nang ginagamit ko. Continuous yung ginagamit ko . Hanggang ngayon? Gagamitin ko pa rin hanggang ngayon kasi marami na ako sa katawan ko yun . Sabi nga ng doktor himala nga daw ako, magaling na pala ako. Hindi ka na mag-aaksaya ng panahon para pakita sa kami, okay na ako? Hindi na ho, baka singilin na naman ako . Magkano bang ginastos mo lahat-lahat pag gano'n mo? Umabot to ng 882,000.